Hello, good morning mga bay. Ay ngayong araw na ito ang first day of Ramadan. Bakbakan na naman ang mga kusinera at ang mga labandera, planchadora. Pero before yan, mag-almusal muna tayo bay. Na nagluto ko daw ka itlog. Hala sa, tingnan mo yung itlog, purmang heart. Hmm? Puro siyang heart o da. Diba? Sana all. I love you all. Bakan sa mi bay nya karon kay naaman mi ang mong amahan kay not diet man. Mao na nga nagawa unsa man ni. Siya lang ang gawaan ng breakfast. Wait. Ibalik sa anak ko dito. Kay itour sa tamo kadyo. Pang premiere na this. Yan ano muna tayo bay magtubil muna sa katawan. Itong tinapay namin. Ito lang ang masama namin. Bag na bako. Ilan ba ito? Ilan Sarang kilo ito, te? 2. 2 kilos. Kalahati lang. Sigurado nga 1 kilo na itong tira. Ha? Wala kasi tayong timbangan, no? Kilo ang kailangan ko, te. Ayap lang? Oo. Ibig sabihin, Okay na to. 1.5 dapat yan. Oo. Magtimbangan ba tayo dyan? Dati si Kuya nagbibigyan timbangan. 1/4. Pwede na to. 1/4 na. Almusal muna tayo bago ang bakbakan. Kasi kailangan mag-clear ko ang kusina. Mahaba pa naman oras natin eh. Yes. Magbubog tayo, ha? Sana, oo. Magbubog. Oo, Pagkas natin mag-decorate sa labas, magbubog na tayo. Katapos nito ba, mag-decorate pa pala kami sa labas kaya di pa tapos ang dekorasyon. Pagkatapos, tira burgol na kami, sasalang ko na muna yung karne at manok. Kasi yung taga Maniho at si tatay, hindi naman kasi sila fasting. Pero si tatay, sa ano pa siya kakain? Alas 6. Oo, wala sa is. Magkain-kain niya ng mga Dapat prutas. yung taga Maniho, alas 6 din. Magkain-kain ng prutas siya muna. Sawa, no? Oo, para kaya mo na. Ibig sabihin, dapat alas 3 tapos ng masbos. Kasi, kakain sila. Sino? Taga Maniho, isang masbos sa kanila eh. Eh, sa dito? Masbos din. Masbos, harira soup, tasrib. Tinapay, tinapay. Asan na? Tinapay mamaya pagising ni nanay, madali na lang yun. Tasrib, tapos pamahashi. Mashi. Ay, matrabaho pala ako ngayon. Dito naman ako. I Ayan. can help you. Okay, di Bukas basta ang ako pagawin natin, patirahan natin sa salata handaan ko lang siya tatarin niya. Inshallah. Dali lang yan. Pwede siyang kumain ng maaga at magpahinga siya. Kasi maaga siyang Kasi gising. sinabihan siya na ako niya, Loris. Ha? Loris daw siya na. Sabi na Ay, tama. Loris pala ngayon. Kasi tanghali ang gising. Dapat alas 8 siguro. Loris, di ba si Shirley? Hindi na. Nirecord ka kagabi mga alauna. Hindi, 2:15. Tapos Nagising ka? nag-wish siya sa akin. Hala, nagising ka pala message niya. Nirecord na. Alam mo, Wala sa ile ko. sir, bago siya nag-record, ang hilik mo, ganun talaga. Tapos nung mag-record na siya, humina. Eh sabi ko kay Priya, baka nagising. Nagising ako nung nag-uusap kayong dalawa. Tapos ako, nakatanin ako nag-uusap. Pero humilik ka pa rin. Bumalik ang halik mo. Sabi ko, Talagang antok na ako. Alam mo, nantay lang talaga kita, te. Sa Gcash, antok na talaga ako, te. ang buti. Di ba nung sinabi mo, Sarla, hindi ko na alam kung yan. Kasi salamat si Sarah kasi ang nag-Gcash na sa kanya ang Gcash eh. Sabi ko, Sar, muna, ikaw matulog. Pagod talaga kami kahapon, sobra. Grabe, ha. Sobrang pagod. Nakakaw talaga ako, promise. Ako naman, sobrang pagod ko, sinisikap ko na matapos yung namin ni Allen, yung transaksyon namin ni Allen. Dako kay utang ni Allen, Sarah. 30 mil. Saan yan? Yung sa mga withdrawals niya. Ang laka po. Kasi kagabi lang kami nag-backread. Tapos, Hindi ko na alam na may kausap Oo. ko kami. Tapos yung mga bibigyan ko ng gift sa pupo na tigwa 1K. Yung mga nanood ng premiere. Yung sinikap ko matapos pero hindi rin nakaya. Doon na ako sa may dulo. Oo. Doon na ako sa may dulo mimigay ng premyo. Sorry talaga ha. Na talaga, naluya talaga ako kahapon. Yan ang madaling araw. Alam nyo, habang nagbigay ako ng gift,
Yung mata ko ganun talaga, oh. Pero, oh, bagsak talaga. Pero isikap ko pa rin na sigain yung mata ko. Ah! Pero hindi talaga nakaya na. Kaya yung iba, Ano natulog ni Priya? mga alas 2 na. Mahigit, mga alas 15, ganun. Pero susinsi, nagtatawanan pa kayo noon. Nagising nga ako. Natawa nga kami sa hilik mo. Lakas na hilik ni Sarah, grabe, parang yung malaking tao. Alam mo yung malaking mama. Nakakaliya naman. Normal lang yun kasi pagod. Ako naman, ang ano ko naman ba, yung ngipin ko, kinakain ko. Tapos si Priya, nagbumukbang daw ako pag natulog. Maganon daw ako. Sabi ko, totoo ba yan? Tapos si Priya na matulog, ako naman nakakain, sabi niya. Sabi ko, ano yan? Naghaling ka ng uling? Naghiya, siya. Nag-iihaw yata. Dalawa? Yung taruta. Ay, bakit? Ayoko na dito. Sarah, mamaya na yan. Kasi ito ang breakfast. Hindi. Ma-oil yan eh. Hindi ko na kayang kainin, Sar. Ikaw na lang. Mamaya na ako dyan. Ito lang muna. Tapos, bye. Yun ang mga style ng mga... Alam ko, grabe itong ano nila. Walang palaman. Wala, manipis. Napakamahal kasi ng cheese. Buti pa tayo. Sa ambutahe ko ngayon, harira soup. Yan talaga ang pinakaano pag Ramadan. Everyday. Everyday talaga yan. Harira soup. Pero pag Friday, 3 klaseng sorba o dalawa yan. Dalawa lang. Dalawa. Vegetable soup. Vegetable soup yung giniling lahat. Ito at saka harira soup. Pero alam ko ang mabinta dyan, harira soup talaga. Kasi gulay yan. Gulay yan. Cubes ba. Tapos, 2 masbos diyay. Kalahating chicken daubin. Tapos, ang sabi ko, tasrib. May Mashi, oy. mahashi. Hindi ka wala kalista ngayon. Hingi ka ng notebook. Hindi. Mahingi tayong notebook ni Mariam Sar. Mahashi. Tapos, masbus diyay, 2, kalahating chicken daubin. Tasrib. Tapos na. Tapos, magpizza pa kami. At higay Gemat. Ano ba? Tapos, prito-prito, asaba zinab. Hindi, yung mga kuba. Asaba zinab, meron akong nagawa, Sar. Kailan? Nung wala si nanay, gumawa na ako. Gumawa na ako. Nandito. Ay, naka, baka tinapon ko na. Eh, loko, dito ko binilagay. Doon, tinapon na natin lahat. Mga luma lahat. So, ayan, ang kusina ko mga bay. Hindi pa rin talaga tapos. Kaya ngayong umaga na to tapusin namin. May bigas pa, wala nang malagyan. Meron pang 3, 4, 5. May 6 na sako pa sa labas bay. Tapos itong 2, puno na kasi itong lagayan. 4 na sako yan. Bawat box 2 sako ang laman. Kaya meron kami 10 sakong bigas. Kaya kahit isang taon na hindi magbiling bigas, hindi maubusan. Pero buwan-buwan pa rin namin lista, tay. Okay lang yan, tay. Kaya para sa amin di magkargo. Yung timpla na tayo ng kape. Timpla na tayo ng Kailan ka ba kape. nang kukunin mo? Iuwi mo? 3 nga eh. 3 kaban? 3 ano din ang kailangan mo? 3 box. Kaya naningkamo talaga ako makasahod sa pupo kay pambili ng bigas. Ang laki Ano ng po na? Pengi ulit laki ng ang paso ali. ko. Pengi ulit ha? Ali kape tayo pag umaga. Gabi ang Nescafe, tipid tatay. Ayan. Yan, binili ni Ate Inday. Ali kape. Gusto mo pala yan, Sar? Kala ko. Bibili ako ng ganito rin. Kala ko ako lang may... Sunod. Maraming klaseng ali kape. Dapat Prince Rose. Prince Rose ang gusto ko Oo, Prince Rose ang kunin Kasi mo. yan, hindi matamis. Mm. Please, kahit kung siya, hindi na naman. Tapos mayroon pa pala kaming gawin. Yung giniling, 4 na 4 na boto, Mga palaman yan. Ipalaman. Kung kailangan, baka 2 lagay natin. O isa't kalahati ilagay ko. Ikaw ba? Ikaw ang nakakakita eh. Sarap yung bangkol. Hindi Ikaw. Hindi masarap pag puro bigas. Ikaw? Bahala ka. Skarte mo na yun. Kaya ikaw ang teacher dyan. Sana all nakaligo ng maaga. Masarap sana kung makaligo maaga. Matangkang talaga yung ay, sakit ano ng eh, katawan. grabe, sakit ng buong katawan. Kailangan. Sa akin naman yung ito, ang balakang. Hindi mo Saka ngayon, yung medyo mga binti nawala, ko. nawala. Yan talagang maganda, hindi umaaga. Kaso kasi ba, pag umaga, maambak kasi ako kaagad. Kaya ang breakfast, ang almusal ni Amahan,
Kaya nagnaginip na ko nga, makiat na si tatay. Ya, ba't ganun? Ba't ganun? Napanaginipan ko si tatay. Nagiakyat na kami dito kay na udto na. Hain ang pamahaw. Hanap ng pamahaw. Tabang, mananabang. Basta ang ipasuyo ko lang kay Priya mamaya sa lata. Yun lang. Bukas, pahimayin ko siya. Kailangan ba dahon-dahon dyan? Kung may time siya, pahimayin ko siya ng dahon. Ano lang, bakdunis lang. Pahimayin ko siya ng dahon. Kung madali lang naman ang salata. Uy, Madami ka rin, ate. nada? Yes. Pagtunis bang kailangan mo dyan? Oo. Ay, patay tayo. Yung malalaking dahon. 10. Ay! Sara, yung malaki, yung kagabing hinagpat natin. Ay, hindi. Tingnan mo nga. Pwede tayong magpabili kay nanay pagka ganon. Kung hindi ko alam na malaki ang need mo. Tingnan mo nga ito. Kirfish yun. Hindi yun, bakdones, kirfish yun. Oo, yun. Kirfish para sa isda yun. Oo, yun. Ayun. Magtapang ang amoy nun. Oo, yun na. Itong parsley. Hindi yan. Hindi ito, ay magbili tayo kay nanay. Para pang salata na lang to. Fish. Tapos na yun ba? Para naman yung palaman. Pagkatapos natin mag-ano doon, Doon na tayo niya. kahit magtanggal ako dyan. Yun, matagal natin. Para matanggal ko lahat ito. Tapos pagkita ko sa inyo ba ang partial na ano namin, dinner set. Ayan. Ito, tinanggal na namin to lahat kay niligpit. Pero binalik na naman namin kagabi. Tapos nandito na yung mga kasi nung nakaraan, di ba? Wala pa to. Ayan na, ito na malagay ng juice. Ito yung tatlong klaseng juice kasing gawin namin. Lemon, orange, tsaka bimto. Tapos tatlo din klase ang dates. Ayan. Tapos itong itim. Tapos itong isa, wala pang laman. Special lang ilagay dyan. Nakalagay na sa ripnip. Pwede ilabas. Tsaka na ilabas pagkakain na. Tapos ito yung mga baso dito. Mga lagay ng cake. Ayan. Tapos yung dito na. Dito na ang setup natin. Kutsara, plato. Talagang ganito ang plato, Sara? Iba-ibang kulay? Ganyan plato, iba-ibang kulay? Iya, pangit naman. Green, brown, gold, saka blue. Tapos yung green para sa kanila lang yan, dinner set. Tapos ito yung mga lagay na malulutuin. Malulutuin ko ba? Kulang pa tong putahin na to. Kulang pa tong putahin na to ba? Makikita nyo rin pagdating ng Friday. Yan. Tapos ito yung dalawang klaseng soup. Yan ang mga lagay ng mga soup. Soup bowl. Tapos dito naman lagay ng mga sandok. Diba? Ayan, malagay ng mga sandok. Ayan na. Meron pa tayong mga lagayan dito sa ilalim. Ayan. Ayan, nalagayan ko ng putahe. Naka-ready yan kung ano-ano man ang pahabol ng mga putahe. Tapos dito, meron pa kami lagay dyan na design. Alam mo, binuhat namin to sa Rani Priya. Napakabigat. Itong tinatawag na magic cabinet. Napakaraming laman pag ilabas mo. Pero napakaliit tingnan. Pero pag ilabas mo yung laman, napakaraming laman. Tapos, ayan. Diyan ang bupi natin. Ramadan Karim. Bye! Thank you for watching. Good luck mga kusinera, labandera, hugasera, planchadora, limpiodara. Thank you so much.